guys, welcome back to my YouTube channel. And kung nabasa nyo man sa title, for today's video, I'll be teaching you how to do the TikTok flying camera route. Basta viral na video sa TikTok ngayon, mga dumilipad yon. If wala kayong idea about doon, I'll show you a sample video. Here, watch this. So ayun, siya basically yung ituturo ko sa inyo. Madali lang siya. Like mag-shoot lang kayo, then i-edit nyo lang using a video editor na meron kayo, and ayun. Yan lang kadali. But before we proceed to our video, make sure to subscribe to my YouTube channel, like this video, and click the notification bell down below for more videos. Without further ado, let's get on to the video. So okay, let's change setup tayo, no? So basically, first yung gawin is ilagay niyo yung camera niyo sa isang sa isang side. Basta yung stable siya lang, steady lang para smooth yung transition, yung pag-fly nyo, ayun. So after nyan is you stand. Ayan. Then mag-jump ka lang. Mag-jump ka lang yung multiple times, like kung saang direction ang gusto mo. Ayan. So let's do this. Taasan nyo lang yung pagtalon nyo para mas maganda. Ayan, so ayun, first jump. So papunta tayo doon. Ayan. Then move lang. Ayan. Okay. So tapos na tayo dito magtalon dito sa first place, and gusto natin i-tour yung buong house. So sa next spot na naman tayo in 3, 2, 1. Okay, nandito na tayo sa next spot natin. And yung first spot, like dito tayo nag-end sa sa left side. So dito sa next, sa right side yung mag-enter. Ayan. Dito. Ayan, okay na yan. Next spot na naman tayo in 3, 2, 1. So, let's go. Sa'yo lang yung gagawin natin. Dito mag-end sa gilid. Ay, naka 3 places na tayo. So, let's go sa editing na part na 3, 2, 1. A few moments later. So hi guys, after nyong mag-shoot ng video, i-open nyo lang yung mga video editor na meron kayo. What we'll do is, punta kayo dun sa first na pagtalon nyo, split natin. Move, ayan. Bago pa maka-land, ika-cut na natin yan. Then, punta tayo sa next, isi-trim natin yung mga hindi nakasali. Trim to left. Then, i-split naman natin bago pa maka-land ulit. Ayan. Ayan. Trim to left. Ganun lang. Trim, then split. Ayan. Let's see. Ayun, diba? I think naintindihan na naman kung paano to gawin. Ayan. So, ayun guys. I-edit ko lang to. Fast forward ko lang to.
Madali lang naman. A few moments later. Ayan. So, let's see kung maganda ba yung pag-edit natin. Maganda naman yun siya. And next that we will do is lagyan natin siya ng music. So, isi-save na muna natin to. Export. Skip. Yan, nag-export na tayo. After nyan is, gusto natin na i-crop out yung watermark. So, i-crop ko muna tong video. So, ngayon punta tayo sa TikTok. Ito yung music. So, add natin siya sa favorites. I-upload natin yung video na ating inedit. Then, go to sounds. You know I'm gonna get. And that's it for our video for today. I hope may mga natutunan naman kayo kahit konti. And yeah, if hindi pa kayo nakapag-subscribe, make sure to subscribe to my YouTube channel. Give this video a big thumbs up. Click the notification bell down below for you to be notified whenever I upload a new video. At mag-comment na rin kayo ng mga video suggestions nyo. See you in my next one. Bye!